Limit ah. Ulo mo tol ah. Sige. Limit ka tol. Ayan mga kaparing Jason at dumaan tayo dito sa bahay ni Kagatcho kasi pinapakuha niya yung grinder. Nandun na si Kagatcho, bali sunod na lang ako. Bahay ni Kagatcho, dito yung anak niya. Yan na. Oh, na ano yung manok ni Kagatcho ah. Ayusin ko nga. Oh, nakapulupot. Pipila ito. Ito yung galing sa bahay. Yan pa, dito na ako. Nakarating na. Ah, si Gatcho nandyan na. Ha? Hand grinder. Siyempre. Always. Akyat. Baklas kami ng ano. Forma. Yo. Ayan. Parang uulan ulit. Baka natin ayusin natin. Dito kami sa taas, kaming dalawang mga gwapo dito ngayon. Tatlo tayo. Tatlo. Ayaw mo isama si Kuya Jimmy sa gwapo ah. Baka ayaw niya eh. Mamay magtampo yan. Iwan tayo rito. Iwan ko talaga kayo. Kana. Tatlong gwapo. Dati na. Hindi mo na malaglag to, di ba? Pag nalaglag to, alam na. Kita mo sa tuon. Ay, dalingan mo si Ton. Parehas nangyari yan sa akin. Saan? Forma kami dyan o. Pinilit ni Vicente na ano. Sino may kasalanan? Hindi ka nakatras. Yari yung... Bulok na lang. Wala may kasalanan. Bulog pa tayo kato. Tawag dito. Tawag doon sa mga gandang kilo. Mayroon pa. Alam mo pa. Gasok. Boy, alas kayo dyan, boy ah. Siguro sana sumalagay ka mo. Ayan pa. Diba? Sige po. Baba. Yan. Opo. Yan. Makita. Hindi na ka natin. Ito, may tayo. Baba. Ito. Tigna, yan. Bante, yan. Inom yata ng buto. Ano ka pang ano oras? Ang tinig yan. Oh, maarte ka na. Mahulog na yan. Start ako. Uy! Ano namin natapos ito magbuhos? Kasi... Parehas sama si Vicente. Yung ano? Sa SD Sulaban. Yes. Para-parada mo. Ayun ang ito. Yan yung mga 13. manok mo. Dami nagpamusang araw ka. So, manok, pagatinda sa pambaw sa tuwing sa sintro. At
Sa bagada ko. Saan kaya? Yan na. Ito, di ba pinitanggal sa kanto na? Ba man, isang auto. Ulit. Yan, son, may yan. Alasing ko, gising na ako. Kailangan may pasok ng bata. Wato nga, isang yan. Adi, Tulak ko kuha. Wala mo. alam rin. Oh. Nakapa ako, Totol? Hindi. Pero matakot, may anak ka na eh. Pero alam mo rin. Grabe sakripisyo, no? Sa liit ng views, halos madisgrasya ka. Buhay natin ito. Meron pa yan. Meron pa. Tubutin mo yan, tubut mo yan. Yan, para kita sa video. Wow! Mixi ang kamot. Isang kamot, mahabang buko. Kawawa ang buto. Napunta sa buto. May... Yan po. Lupit ng biga, ano? Oo. Tibay. Lalim. Tibay yung tumbahin ako. Ibay talaga siya ka. Laki ng pusti. Laki ng biga. Don, paganyan mo na. Ayun, gusit na baga. Kita. Angat. Kita, konti pa. Angat na angat. Kaya na yan, angat. Sige na. Dito. May mga, tinik. Palapag mo nga doon. Lapag mo na. Yan. Paano? Oh. Baka mayari pa. Ito mong bata loob. Baon na baon talaga yan. Puno ba yun hanggang dulo? Di. Bukas naman ito dito. Ay, itong ano. Ito, magbukas ako. Grabe yung ulan kanina. Parang bagyo eh. Dawas, mapun. Sarap. Pumupunos talaga. Takot yung anak ko. Kahapon ba? Alam ko na walang pasok. Kasi nagbalita na all level. Di gabi may half day yung anak ko sana kasi mo. May injection. Ano tayo abak yan? Wala, lagyan mo na lang yan. Ito na. Ito diyan ito sa tanggal. Alin lang. Dito sa. Dito. Ganito sa inyo nga to. Dito sa. Sige. Video ka to. Para may pang-highlight ka kung nalaglagan. Dito ko yung kanila. May tao sa loob. Ano? Guys. Ito ano ko di parang to. Sa mga igil dito lang. Ligat ko yun. Sarang urog-urog pa ka. Ay, di ka magsitod! Mahulog ka dito ah! Eh! Di. Oy, mga bata dyan sa baba, baka malaglagan. Uda. Sa dilog, yun sa agos ko baka ka na lumuwas. At kung nagangay mo na dalawa. Baka may naglalaro dyan. Ito na sa loob. Ha? Ito na sa banyo. Kung baka Ah, balyo.
Magbat pa rin yun. Wala ko niya. Talaga na yun. Mamaya, pagbabalik na doon. Basta. Rapakin rapak. Taas mo. Hindi kaya yung taas. Kaya yung taas niya. Sarap mo lang. Kaya hawakan mo. Paano yung pataas? Pataas kan. Opay! Talaga! Kulit sigat ko eh. Talaga. Patitok. Ano? Ano? Dahil hada lang rin. Ya? Tukal na natin. Di ka mo sa di! Ay, maigin! Angat mo na. Ito. Angat mo na. Yan. Tibay ka ba? Bila natin buo. Katapusan ko. Matibay ka ba? Bahala na. Oh! Oh. Ano? Ika. Tawag ka? Kamay. Angat mo na. Okay. Okay. Ika. May pinig ka. Okay. Ulo mo tol ha. Sige, sige. Okay. Sige, tol. Wala kang magtulawan. Sige na. Ayan, bitaw na. Ito tol. Hindi pwede malalaglag ako. Amo na makabagsak ka na. Maglag ka talaga pag bumitaw ka. Ikaw makabagsak ka na. Bitawa mo. Sige dyan. Sige, dyan na dyan. Uy, maan to. Mabigat to. Sige, kaya mo yan. Ano mo do? Ay, kaya nga. Bitawa mo na. Oh. Sige. Huwag kang bibitaw! Yung baba pala yung nakabit. Ay, baga. Naku, Wala bang kapatid dalitid? Oh, ito ka tol. Alin na? Wala ang tali. Masunod. Kulit baga mo. Yan yung ano to yung. Saka yung isa doon.
Ano, okay na? Let's go. Nababa na naman. Gawa tayo ng pagdisuba. Yan. Ngayon lang kasi hindi ka pala no? Oo, kaya di bawal mag-pagod. Bawal daw magpagod. Kasi pula ngayon eh. Nagkakatay ng mga ano. Tatay na mga doon, wala nga vlog. Pato. Pato. Ayan po tapos na nga. At kahapon di ako nakapunta rito. So nagsabi naman ako dun sa group chat. Hanap kami ng baboy. Nagrayo pa kami, kan mga tagpulo ng ako ko. Wala yun yan. Ayaw na ito po na. 270. Gabong na? Di pa. Nag-anap siya, nag-jacket naman ko. Okay. Pamakin mo. Pamangkin, bigyan sa pinsan ko. Dito ba ma-open tayo magpagod? Oo. Ano ko na? Kurang na? Kubin. At yan po at yun nga nabaklasan na namin yung yung binuhusan nila kahapon. Kami yan kagatso dito kasi Kuya Jewel nandyan. Ganda nung pagkabuhos, ganda nung halo. Makinis. Hindi siya ampaw. Alright. At yun po, hanggang dito lang vlog na to. Siyempre maraming salamat po to all viewers, to all sponsor. Thank you po at ingat ka palagi. Ayan. Bye bye.